barko, may barkong pasahero, ilarga sa sambuan, nakatag ang tanan. Katagman, gambangga sa bato sa sikihor, ning lapaw sa barko. Hala, panlupad, kamong tanan. Nilalagay sa alambre, ang barko nga ni biyahe. Hindi ko na yung kasi gusto ko na umuwi. Umuwi. Hindi, ihahatap ka namin. Abot Ihahatap ka na namin. ang sista na lumon kasi gibugan sa gitaris kay ang kanta mga yabag. Ano nga? Hala, inggit sa kapitan, manglayat ikang tanan. Hoy, pre! Ano nangyari sa'yo? Hindi ko. Hindi, Kaya na lang pre, nangyari pasensya ka na kasi Baka. Tagalog na to, Tagalog. Hindi na kay Ang sabot buhay ko ay isang buhay mo. Ang buhay ko ay isang, ha? Nangyari na agad eh. Ano nangyari sa akin ay Ay, siya ba? Istorya lang. Ha? Ay, nangyayari yun. Ulit. Ano nangyari ko ay isang nangyari. Nalilibo ka ko eh, nakukuyawan ako. Kasi baka ako eh, mumuhi eh. Kata, pre, kata. Ano ba, Jali? Ano ba, Jali kanta ba? Diana. Diana ka no? Diana ko pre. Saan Diana? Kamukha mo, Diana. Anak, Iyoy! hindi mo mo. Buang nagutok. Diana! Kamu si Dahil today? Diana. Dahil today? Ya, gitu dia. Ano na? In-English. Amot lang. Diana naglakaw sa tapin sa kasada. Nakinandig Crispin nakalimutan. Huwag nagdahong si Diana, di ko tiyang pitakang ni Diana. Na dia mga Bisaya version to. Bisaya version to. Bisaya. Ako saya. Mudayo kamoy piling bubulikan. Pastang labihan. Plastic lang. Plastic lang ang bunga mo. Plastic ng mga pasalit. Mukhang ako ngakipato. Plastic lang. Kay iya sa imong walay matod. Nga pag Go. Ayun, damay nyo. Patay na rin. Patay na rin, asa ako pa. May isang tao. Nagamay mo. Beautiful Sunday ba? Oh, beautiful Sunday no. Beautiful Sunday. Baro na kantak, baro na. Bago karaan, di ba ora? Bago karaan. Baro na lagi. Tabrat, pre. Gumora. Sunday morning, Sunday. Hey, it's a beautiful day.
morning, morning Sunday. Sunday morning, morning Sunday. Hey, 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 it's a beautiful day. Come on! Woo! Yay! Ha, ha, ha! Beautiful Sunday. Oh, ha, ha, ha! It's a beautiful day. It's a beautiful day. Sunday morning, good morning Sunday. Hey, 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 it's a beautiful day. Ha, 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 beautiful Sunday. My, it's a beautiful day. Okay.